Miaboy ka, sudimbol ka. Sabihin nila kita. Senorelia. Udah ka sa Roman. Yakatana kami din. Kenaian tangan ada salindingnya tanu din magan na mamaybay. Paiba, magan mamaybay. Naman ang Yayak kilanganan. Singa ka man. Yan naman ang matay diran. Kaya lockdown. Kenaian tangan sakai gulani penandungan pisan Ini orang Saudi Arabia, Saudi Arabia itu air nyarun sakapangan sina bangsa mau di pada macam di panang sa Ginoo bang alipat mo. tani mangude kalung Noto kalung ya. Kalung mo yan na. Panganuna nalungwi Panginugunan Kinulang wabunsay niya Pinaipan Udin kamu si pabili langko. Ha? Langko. Langko po. Ah, langko. Tingnan mo di si Kiraido. Si Kiraido dito langko. Nadayaman sa unayan Pamili langko sa piyaga ko. Pinagusaki apanganon Ano so pamiliya lang ko Yung mata, gede daw nararbakan. Ay, sinunapkal ka na. Pinapanaman Sige na kuya. Udah kalau meja dari kecil nih wakan. Ah, si Junaid. Si Junaid. Kata kecil aja film dia kerja. Jangan dibantu. Ada to asing gede buwe. Wala to laporan. Arin sesuhang. Ani mo ang parang. Ani to gud. Nakadiray dito. Wangon na na. Nak buat kayak begitu kerja. Malaki. Selebrita niya yan ah. Pamilya buka lang. Yan yung bunduyaan ka. Baka ni bunduyaan. Ay ba? Sana ika na ira. Yang mui-mui na rin anggon. Samarane kure Mas kali nga malingit na. Ay ba? Bagay sa Scorpio. Hoy, si Bibi na biasa mo sa ako. Si Panama sa ako. Hoy, Panama mo sa ginawa. naman sa ginawa. Halong wisa sa
Kakayaman. Kakayaman o. Kakayaman. Nawira rin kakman. Dalam mo pa to rin. Samarani koriduna natarin tanga maetaya. Senare. Tarin tanga madir. I know. Pemilihan dah. Manake hazira sumule. Salinding hidilo. Balik ka. Kenai duno rahani pa. Say kami. Ribun ang kusaya hidil. Thank you sa panonood. Kailangan mo si Hanan eh. Nakapasay ka Diyo pa. Ayo, wagi mata. Dito na nga mga uma. Ay,